ready. Let me see your hand if you're ready. Hey, bay. Asan ka, bay? Ato ko sa akuan, bay. Lugar, bay. Ya, di na ko sa mununan ba. Minta lang na ko sa hangkit sa kanturan. Pero di ko kaya bumitaw, bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Ay, bay. Kuyog naman ko, bay. Bisigasa ka ba ito, bay? Kuyog, bay. Hey, tara, bay. A few moments later. Nabalik kay... Ito nabalik, huli na ba? Bilis na siguro kumay. Ganahan ko magsundoon sa dagat. Ganahan ko magsundoon sa mga balod. Para mawala pa ng tag-uol na nasa akong sulod. Bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwanaan. Bahala ka na ba yan? Huli na kumay. Ay! Bayo na ko sa kumay! Hindi kita iiwan, hindi papabayaan. Sa akin ay hindi ka iiyak na kahit minsan. Hindi kita iiwan, hindi papabayaan. Hinding-hindi ka sasaktan, o akin ka na lang. Hindi kita